Isaiah 23. Amen. Thank you, Sister, Me Thank you, Sister Maria. Uh, God bless you sa inyo. And then we will uh, start the Bible study. Now, the uh, going back, mga kapatid, just to wrap up the Isaiah 23, this is the burden, sabi rito, the promise of coming judgment against Tyre. So, makikita natin dito, Sister Mary, that, or Sister Mercy, that Judgment is also a promise. Pangako rin yun eh. Kaya makikita mo na, oh, 70 years lang. After 70 years, babalik ulit. So makikita mo that may mga timeline ang buhay. May timeline ang buhay. To the north of Israel, Tyre was the leading city of Phoenicia, the great maritime power of the ancient world. And Tyre, T-Y-R-E, was such an important harbor and center for shipping. Tyre was synonymous with commerce and materialism. So talagang kitang-kitang very vibrant ang Tyre. Isang lugar, isang syudad na talagang very flourishing. Uh, ang tawag sa kanya din is the Babylon of the Sea. As we know, the Babylon under the kingship of King Nebuchadnezzar It was a a center of trade. Sila yung sila yung kalakalan, sila yung sentro ng tourism. Because of their excellent harbor and seamanship, they established a a commercial empire far greater than one would expect given their size and military power. So makikita natin na talagang malakas sila in terms of their size and military power, yung Tyre, yung lugar. The history, the historical account of Tyre says that there are two parts. One is the city, yung inland city, yung intercity, yung loob na syudad, and the island city, so meron din silang labas, yung mga islands nila. The inland city, according to the historical account, was conquered by the Assyrians and the Babylonians. Alam natin na ang Assyrian... At binabasa ko rin kanina yung mga yung mga superpowers ng Digdig. Uh, Assyrians was one of the superpowers bago yung mga Assyrians, Babylonians, Romans and in fact, the British Empire was also one. The inla the the inland city of Tyre was conquered by the Assyrians and the Babylonians. Ito yung sinasabi ni propeta Isaiah and the island city was conquered later by Alexander the Great in 332. B.C. 332 years before Christ, Alexander the Great conquered the island city of Tyre. Itong Tyre na ito mga kapatid, sinasabi na ito daw ay nagkaroon ng maganda at hindi magandang example or influensya sa bansang Israel. Number one, kung makikita kung maalala natin, si King Hiram or Hiram of Tyre supplied David and Solomon great timbers for the building of the temples and other projects. Second Samuel chapter five verse eleven, First Kings five one to eleven. So si Haring Hiram nagbigay din siya ng mga manggagawa Ng mga mamamangka, mga sailors kay King Solomon so that they can build their commerce by sea. So talagang malaking bagay. Talagang supplier sila ng manpower, itong tire as written in 2 Chronicles chapter 8 verse 17 to 18. But later on, itong lugar na Tyre nagbigay din ng masamang influensya in terms of having the worst ruler of Israel which is or who was Jezebel, the wife of King Ahab of Israel as per 1 Kings chapter 16 verse 31. So makikita natin mga kapatid na itong tar nagkaroon ng maganda at hindi magandang influence sa Israel. So this was the prophecy of Prophet Isaiah. And then it says, there is no house, no harbor. Ang sabi ni Propeta Isaiah mga kapatid, itong mga mamamangka o mga mangisda o mga sailors from Tyre in the land of Cyprus and in Egypt, hearing the destruction of the harbor of Tyre. Nung marinig ng mga sailors, na mga taga Tyre, ang nangyari, sila mga kapatid ay umiyak. Siyempre, nakita mo na sobrang ganda ng buhay eh. Kasi biglang mawawala. Kasi ganda talagang buhay. Dapat Dapat ready. Kaya, para sa akin mga kapatid, habang may buhay, i-enjoy. Hmm? Wag yung buhay pa, pili parang patay na agad. Amen ba mga kapatid? Ang sarap-sarap mabuhay. Buhay pa, parang hirap na, parang pinapakitang hirap na hirap. Hindi kanya ng gusto ng Panginoon i-enjoy mo kasi darating naman yung paghihirap darating naman sa panahon talaga kung talagang darating yan sa ating kapalaran darating talaga yung time na talagang mawawala yun whether you like it or not at ito nangyayari sa prophecy ni Prophet Isaiah na itong mga mamamangkang ito nung marindig nila ang distraction ng tire sila ay umiyak and are in agony at the report of tire I-enjoy natin ang buhay habang meron. Whale you inhabitants of the coastland. Because fire was a city where money ruled. Lahat yung pera eh. Yung mga mga ngalakal, sila daw yung mga sikat, sila yung mga tanyag. At yung mga traders, yun ang mga honorable, mga iginagalang kahit naman hanggang ngayon. Pag may business ka, akala nila mayamang-mayamang ka. Hindi naman palagi. Hindi lahat ng may business, eh may pera. May business lang. Hmm. Hindi naman lahat ng may business, parang si Mami D. Si Mami Junisha, monkey business lang. Hmm. Diba? Si Strayedit? Pero nung unang panahon pala, ang mga mga ngalakal, ang mga tindero at mga may-ari ng mga businesses, sila yung iginagalang. At noong unang panahon, hindi mo kailangan maging hari o hindi mo kailangan maging sikat na politicians. Noong unang panahon, ang basihan, ikaw ba ay nangangalakal? The only thing needed was success in business. Oh, yun ang basihan nila. Yun ang basihan ng buhay, ng kayamanan. Pag successful ka sa business... Hindi hmm, mm, sikat ka. Kahit naman hanggang ngayon. I mean ba mga kapatid kaya may nagtanong eh, sabi niya, sabi si Sister Cecil, eh bakit po ganun? Bakit po may mga kristyano na may hirap? At may mga hindi kristyan, hindi naniniwala sa Diyos, mayayaman. Hmm, sina Elon Musk, hindi naman niyang kristyan. na Jeff Boss, hindi naman kristyan. Mm. Para sa akin, Sister Cynthia, hindi. Bagamat sinasabi ng Panginoon, may mga principles siya, na pag sinunod mo itong principle na ito, bubuksan niya ang durong awan ng langit. Eh, doon nagbukas na nga Panginoon ang Panginoon duro ng durong awan ng langit, hindi ka naman marunong. Yun na sinasabi ko nung last. Nagbukas na ng durong awan ng langit. Dumating ka na sa UK, limpak-limpak na sa lapin ang kinikita mo. Ano ang ginawa mo sa pera, kapatid? Oh. Kaya, yun ang sagot doon. Hindi porke hindi siya makajos o hindi sa nag attend ng church, eh lahat sila may hirap. Hmm. Hindi. Kaya nga titingnan mo, Bato-bato sa langit naman, mga kapatid. Huwag naman tayo magagalit. Pero may mga kristyano na hikahos. Sapagkat hindi nila natututunan ang batas ng kasaganaan. Hmm. Masisikap. Pero hindi mauwido, Kulang sa karunungan. Eh yung mga hindi nag -a ng church, marurunong sila. Madiskarte. Hmm marunong magbilang, marunong magsukli, nagbayad ng isang daan, ang ib ibinalik isang libo, eh diluge. Hmm. Nagtatayo ng negosyo, wala naman sa, wala sa lugar. Naglagay ng restaurant sa bundok ng Tralala, sino pupunta diyan? Isipin mo na lang. Oh, bakit ang Starbucks, Starbucks na yan ha, Sister Edith, bakit ang Starbucks lagi nang hinahanap kanto? Tingnan mo ang 7-Eleven. Ang 7-Eleven, may makikita ka dyan sa mga liblib -lib na lugar, pero talagang sa liblib -lib na lugar na yun, yun na ang pinakasentro. At nung nag-aaral pa ako sa atin mga kapatid, pag may 7-Eleven, ito sabi ng professor ko, kasi ang si Manny Pangilina, professor ko yan sa corporate management, Si, Lopez, si May Lopez, si May-ari ng Miralco, professor ko yan sa corporate management. Sabi nila, pag may nakakita ka ng 7-Eleven, that was 1998 pa lang yun ha. Pag may nakita kang 7-Eleven, sundan mo na kagad. Ibig sabihin, na-research na nila yung lugar na yan, inararo na nila yung feasibility study. Hindi yan basta-basta naglalagay ng kung saan-saan lang. Oh. Bagamat mahalaga ang panalangin, pero kailangan kasabay ng panalangin, kasabay din ang karunungan. Prayer is good, but it's not enough on its own. Hmm. Kaya sabi, di ba? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Okay lang mag-prayer ka, pero sabay, sabayan mo ng uwido. Panginoon, tama ba ito? Nananalangin ka, Lord, sana po yung pinto ng bahay ko ay ano, tinasama ng... May mga ganyan pang pamahiin eh yung dapat pinto tatamaan ng sinag ng araw. Mibili hmm. ka ng bahay tapos eh nasa paanan ng Taal Volcano. Kahit anong panalangin mo diyan kapatid, tatama pupunta ang lahar diyan, dadaan niya ng volcanic lava. <laughs> 'Di ba? Sister Edna ko mo yung point. Eh bakit ganoon? nagpe-pray naman ako eh bakit hinayaan ng Panginoon na duma ng volcanic uh, yung yung lava rito, yung lahar. Kapatid, law of nature 'yan. Wag mo laba, <laughs> law of nature. Kapatid, justin ang gumawa ng nature. Ibig sabihin kapatid, sumasabay. Oh, itong tire kasi, puro kayamanan sila, puro pera oo oh. Kaya tayo mang Kristiyano, yayaman din tayo pero kailangan marunong ka rin. Kailangan marunong kang mag-impok. Kailangan marunong kang mag-invest. Hindi rin pe, hindi rin pwede yung impok ka ng impok, yung tago ka ng tago, save na save, isa ng saver, loser din yan. Yung mahilig mag-save, bakit sister edit? Yung nagtatago na kinakita, nabasa mo sa China, sister edit yung matandang nagsisave itinago lahat yung pera niya sa microwave. Eh, yung anak niya sa kalikutan, pinindot yung on, ay eh, di sunog lahat ang pera niya. Oh. Di ba? At may mga taong ganon. Saver. Oh. Kaya sabi ng Panginoon sa isang, yung, yung, limang, yung limang katiwala niyo, yung limang alipin niya, but hindi mo, yung, yung pera na binigay ko sa'yo, bakit yung talento binigay ko sa'yo, bakit hindi mo binigay sa bank? Tinuturuan ka ng Panginoon mga kapatid. Nilagyan tayo ng Diyos ng isip para gamitin natin siya. Hindi nandyan lang yan. Para for nothing, kapatid. Hmm. Kaya itong tag na ito, mga kapatid, ay napakahalaga ng pera. Mahalaga talaga ang pera. Hmm. The Lord of hosts has proposed it to bring to dishonor the pride of all glory. Ito naman. Pag ikaw naman ipinagpala ng Panginoon, huwag naman saksakan ng kayabangan. Amen ba? Oh, mayaman ka na nga. O, oh, di, relax lang. Pero ayok. alam mong ayaw ko rin, Sister Cecil, yung, yung ano, yung na, ay, naku, ayaw ko magpakita ng ano, kasi kawawa naman yung mga tao. So, ang mangyayari, magkakaroon, hindi ka na tuloy makapag, uh, alam mo yon hindi ka na tuloy maka, ma-enjoy ang buhay, dahil naiiyak ka sa mga taong wala. Ay, hindi ganon. Hindi ako naniniwala doon. Bakit? Kasi masyado mong i-deprive sarili mo dahil lang sa iba. Bagamat. Paminsan-minsan, dapat karing rin siguro mangimi. Pero wag mong masyadong supili ng sarili mo dahil lang yung iba wala. Eh, di, na, di habang buhay ka ng ganon. Nakukuha ang point? kung talagang kaya mo at galing yan sa maganda at maayos na paraan, hindi, hindi nakakahiyang gamitin at ilabas. Pero pag tinanong ka, Sister Mercy, buti ka pa, Mercy, sana all. Ay, naku, glory to God. Kung wala ang Diyos sa buhay ko, wala ito. Yon Ang maganda! Oh, hindi, eh ibalik mo sa Panginoon ang papuri, hindi sa iyo napunta. Nako, glory to God, to God be the glory. Talagang sa Panginoon ang kapapuri. talagang kung ako lang ay wala. Wala ito. Ito nangyari sa Tyre. Dahil sa kanyang katanyagan, naging mayabang na siya. Yung lugar na ito naging proud and full of self-glory. Na talagang Diyos na ang nagtanda, nag nagtakda na siya ay ibaba. Oh, gusto pa ba natin noon? Tayo na bababa, Kaya pagka nagpe-pray tayo, Panginoon, ikaw po ang mataas at ako ay mababa. Hmm. Kaya pag naghahandog ko ng awit, wag nang pabagsakin ng mga chandelier na ng mga butiki. Pag aawit ka, to God be the glory, talaga ang Panginoon na lang ang mapupupurihan. Amen ba? Nakailangan, na na hindi na dapat natin kailangan tayo ang matanyag ang gusto palagi ng Panginoon, siya ang pinapupurihan. Sabi ko nga, Sister, Sister Mercy, ayaw ng Panginoon, nawawala siya eh. Pag, pag inaral mo ang Biblia, Sister Cynthia, mapapansin mo, yung kalaban ng Panginoon na mortal is pride. Pride. Yung kataasan, yung naging mayabang, naging mapang-alipusta, mapang-alimura sa may hirap, ito nangyari sa Tyre na ibinabana sa ng Diyos. God has purposed it to judge them and to humble them. Hmm. Kaya wag nating hintayin na Diyos ang sumumpa o magpababa sa atin. Hmm. Maganda sa tao yung bagamat meron, ay alam mo kahit meron yan, ano, mabait yan. Hmm. At mas nakakatuwa yung ganun, Sister Chami. Yung tagumpay ka na, Bless ka na, rich ka na, kitang kita ko. Di ba yung kanta natin, Sister Mercy? Blessed ka na, rich ka na, kitang kita ko. O, oh, di ba? Blessed ka na, rich ka na, maganda ka pa. O, oh, sitting na, pretty pa. Eh kung lahat ng yan, nasa sayo na. Kapatid. Di ba, Sister Cynthia? O, oh, Embrace it, bring it on oo oh. May mga tao kasi, wag hindi na kasi ako magpapa, hindi na kasi ako mag-aayos kasi mga lang kasi nakaano lang. Eh, Bakit kaya may bakit magagayang ayos mo sa iba? magayos aayos ka, ipakita mo ang ang kagandahan ng Panginoon. Hmm. Pero pag ikaw naman pinupuri, ang ganda naman ng suot mo sis. Salamat. Magpasalamat ka. Hindi yung false modesty. Ang ganda-ganda ng anong suot mo, tapos pag pinupuri ka, sabi, hindi naman. Maganda na nga eh. Pinupuri ka na nga, tapos sabi mo, hindi. Oh, salamat. Alam mo, bili ko lang to sa Primark, pero purihin ng Panginoon. Naka, nakadika ako. Lagi binabalik sa Panginoon ang, ang, ang papuri. Kaya yung pride, mahirap yung may pride. Huwag maging mayabang. Simple lang, relax. Hmm. The Chaldeans, the Assyria, the mainland city of Tyre was defeated by both Assyrians and the Babylonians. So, ginamit din ng Panginoon yung mga kalaban para talunin ito mga taga Tyre. Gumagamit ang Panginoon eh. Ginagakat yung mga kalaban, di ba? Gagamit ng Panginoon yun para talunin ng Israel. Hmm. Ano pa ang sabi? Ito naman, in verses 15 to 16, nagkaroon ng promise ulit na after na ma matalo ka tire or tiro sa Tagalog, may pangakuli ang Panginoon, ibabalik kita. Ito mabuti sa Diyos. Ang Panginoon hindi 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 nag hindi yung forever ang galit. Laging may hangganan. Oh, after 70 years, makakalimutan ng tire. Pero after that, 70 years it will happen na they will take a harp, go about the city. Oh, make sweet melody, sing many songs that you may be remembered. So after 70 years ng pangako ng kanilang desolation ng pagkasira, yung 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 paghatol ng Panginoon ay matatapos. At sila ay ibabalik na muli ng Diyos. Ganong kabuti ang Panginoon. That you may be remembered. Aabit daw uli sila, at sila ay magiging masaya. There is an appointed time. Appointed yan eh. Kaya kung ikaw man idumaan sa hirap, ikaw man idumaan sa pag-iyak, Sister Edith, 19 years kang, o 20 years kang nahirapan, gumastos ng pagkalaki-laking, pagkadami-daming pera, na halos nasiraan ka na ng kung anumang man masisiraan, pero that was yesterday. God has made an appointed time. Ina-appoint ng Panginoon yung time, Sister Cynthia. By 2023 and 2024, you will see my favor. Oh, appointed time ng Lord yon. Natandaan mo si Sarah na hindi siya magkaanak. Sabi niya, hindi ako magkakaanak kasi matanda na ako eh. Pero ano sabi ng Anghel? At this time next year, You shall give birth to a baby boy. Yun ang appointed time ng Panginoon, mga kapatid. Laging may appointed time. Ang Diyos laging may katapusan yan. Precise. Kagaya na nangyari dito sa Tyre. It was a precise that He decreased the exact number of years. Kaya kung dumaan ka doon sa paghihirap, dumaan tayo sa mga pagsubok ng buhay, binibigyan ng katapusan ng ending ang paghihirap na yon kaya meron tayong awit di ba sister edit ang pag-iyak ay magtatagal ng magdamag hanggang magdamag lang pag dumating na ang medyo alas stress ng madaling araw hindi na magdamag yon kasi madaling araw na kaya sabi ng panginoon morning or weeping may endure through the night but joy comes in the morning kaya makikita mo yung cycle ng buhay. Laging may psyche, laging may katapusan yan. Pag may problema ka, pwede mong sabihin, Sister Charmy, hindi ito magtatagal. Hindi ito forever. Hmm. Nawalang ka ng pera, iniwanan ka ni Papa. Hmm. Ano ba, Sister Mars? Nawalang ka ng trabaho, may gagawin ng Diyos. Hindi ito magtatagal. Amen I ba? Lagi may appointed time ang Panginoon. Tinatapos niya yun. At pag sinabi niya matatapos yan, matatapos yan. Tandaan mo na ang Diyos na ating pinaglilingkuran, He is able to finish what He has started. Ganyang kabuti ang Panginoon. At ang sabi rito, Sister Cynthia, Tire will be remembered again. ba? Diba? Nawala man sila. Na, na, sila man ay hinusgahan, hinatulan ng Panginoon. Pinarusahan ng Diyos. Pero After that appointed time, Sister Arlene, they shall be remembered again. Aalalahanin silang muli ng Diyos. Hindi tayo nakakalimutan ng Panginoon. Ganun kabuti ang Panginoon sa atin mga kapatid. Huwag niyo iisipin na ay nakalimutan na siguro ako ng Diyos. No. Dadaan ka talaga noon, Sister Edith, sa mga pagsubok na yon. Though I walk to the valleys of the shadows of death just like David. But I am not afraid because God is with me. Pag alam mong kasama mo ang Diyos kahit siyang kadumaan, hinding-hindi ka iiwanan ng Panginoon. Lagi mong kasama ang Diyos sa iyong mga laban. Yun ang sinasabi ng Panginoon. You will be remembered again. Ang sabi rito, God will allow Tyre, symbolized by a prostitute, na maaalala silang muli ng Panginoon. Her gain and her pay will be set apart for the Lord. Ultimately, the riches of Tyre, so desperately sought, will be given to the Lord anyway. So, ang sinasabi rito, Sister Mercy, is this. Yung kayamanan ng Tyre, na mawawala sa Tyre, ibibigay din naman sa Diyos yun eh. Sa Diyos din babalik. Lahat. Kasi siya naman talagang may-ari ng lahat ng bagay sa lupa. Kaya pag humingi ka ng blessing, Walang problema sa Diyos, sister, sister Charmy. Panginoon, bigyan mo ako ng 1 million pesos. Walang problema sa Diyos. Hindi naman nababawasan ng patas ng Diyos. Nililipat lang sa bank account. Hmm. Kaya huwag, ka manghinayang. huwag kang manghinayang. Huwag kang, mahiya. May mga tao kasi, Atty, hindi ako tumatawag kasi baka busy ka. Ay, lagi talaga akong busy. At pag hindi ka tumawag, talagang hindi ko alam na gusto mo akong makausap. Ganon din sa Diyos. Huwag kang mahiya. Pag nagpe-pray ka sa Panginoon, Lord, Panginoon, alalahanin mo yung aking mga panalangin. Salamat, Panginoon, Lord. At ibinigay mo na po ang katupar ng aking mga prayer request. Amen ba, mga kapatid? O eh, Diyos ang may-ari ng lahat ng bagay eh. Amen? Kaya walang nawawala sa Diyos. Last paragraph, mga kapatid. The Lord will deal with Tyre. After the destruction daw ng Tyre, by Nebuchadnezzar, nakarecover din sila. Alam mo, tao nakaka-recover. Ganun talagang tao. Dapat bumabangon. hmm, Ang dami, alam mo mga kapatid, sabi ko nga, napaka, I like my job, Sister Mary, because uh, I, I managed to help people to understand the meaning of life in a broader sense. Gusto kong maging pagpapala sa buhay ng iba, lalo na yung mga hindi naniniwala sa Diyos o hindi nagsisimba. Mm. Diba? Marami akong kliyente ganyan na, Ano mo, ganto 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 ganto. Alam ba ng parents mo na ano? bubuk sarado ka diyan sa asawa mo dito. No, hindi po alam nila eh. kasi po ganto ganto baka po magalit. Hmm. Kaya 'yung mga taong akala mo eh walang ka problema, problema, hindi mo alam ang dinadanas ng mga 'yan. Hindi mo alam ang kwento, hindi na lang sinasabi. Mm. May mga taong ganoon, hindi nagsasalita sa Facebook. Hindi na hindi nakikipag-usap sa mga tao simply because they are very scared. They are very embarrassed. Hmm. Kasi iba ang iba ang kultura ng Pilipino. Kaya ang ating patotoo hindi masyadong hindi natin masyadong pinakakahabaan kasi ang, ang mga puti magaling silang gusto nila palagi mang, kapag tinignan mo ang testimony ng mga puti ng mga western people very open sila sa mga nangyari sa kanila pero mga pilipino hindi ako masyadong dapat ang patutuo may ikli lang. ang patutuo may ikli lang, huwag mo na sabihin lahat kasi ang patotoo mo, ma baka maging dahilan pa yan ng mga marites. Uy, alam mo yung patotoo ni kapatid. Diba, minsan ganon, Sister Mers? Minsan yung patotoo mo, naging, naging, naging talk of the town. Naku, natawa si Pastor Jay. Kaya ang patotoo, maikli lang. Kaya si Pastor Jay, minsan, gumaganyan. <laughs> Nakikita ko, hindi ko alam ano, kung nagpapaypay si Pastor Jay. Ang <laughs> ah, haba na kapatid. 30 minutes na, natalo mo pa ang LOP. Bakit? Eh magiging dahil lang pa eh ng, ng usap-usapan. Tapos kapag nawala ka na sa church, o kaya nag-backslide, o hindi naging lalo na, kaya dapat ang patotoo, konti lang. Salamat sa Pakinoon at maraming pagsubor sa buhay ko, ay natapos na, napaglapasan ko na. Bye! Tapos! Kahit one sec, mga 10 seconds lang. Huwag mo nang sabihin yung nitty-gritty, yung mga talaga namang alam nyo po, ganito po, sinabunutan ko siya, ganito sinuntok niya ako. Malalaman lang. Tayo na mismo ang nagsasabi sa mga tao kung ano nangyayari sa buhay natin. Huwag mo nang sabihin, sabihin mo na lang salamat sa Diyos. Alam na Diyos ang aking pinagdaanan. Kayo na lang ng Panginoon ang na nagkakaintindihan. Kuhan niyo mga kapatid. Dapat ganun lang ang patotoo. Kasi ang pagpapatotoo mo naman sa Jose eh, na dumaan ka sa ganun. Mm. Pero ang tao dapat, Sister Bilma, bumabangon. Kasi dapat kang makarecover. Talagang dapat kang bumangon. Mm. Yan ang nangyari dito. Itong tire na ito, bagamat nasira sila, muli silang nakabangon. At bumabangon ang tao, lumalaban ulit. Hanggat hindi, hanggat buhay tayo mga kapatid, may plano ang Diyos. Amen. May plano ang Panginoon. Hanggat, may, hanggat buhay ka, Sister Elaine. Hanggat may hininga ka, ibig sabihin, may ginagawa at may gagawin ang Diyos. Now, anong sabi kanina kapatid? Ito ay tapos na mga kapatid. Nasa 10 o'clock range na tayo. Na, na, dis, na destroy ang tire, pero naka-recover, at matatandaan mo na nagkaroon sila ng second destruction by Alexander the Great. Pero, may mga Christian tayong mga kapatid na noon ay nandoon sa mga neighboring countries ng Tyre. For example, in Acts chapter 21 verse 4, nandoon si Apostol Pablo mga kapatid. Si Apostol Pablo, basahin natin na Acts 21 verse 4, And finding disciples, we stay there seven days. And we're talking about Tyre. They told Paul through the Spirit not to go up to Jerusalem. So, in Acts 21 verse 4, for some reason, may mga Kristiyano na na nandoon. And then, nagkaroon na naman ng persecution ang mga kapatid natin doon in the Diocletian persecution. But the point is this, mga kapatid. Maraming mga archbishop ang galing sa Tyre na napunta sa Jerusalem with 14 14 14 bishops under each jurisdiction na galing sa Tyre. It continued Christian till it was taken by Saracians or Saracens in 639 BC before Christ which was recovered by Christians in 1124. But in 1280, 1280 before Christ, it was conquered by Mamelukes or Mamelukes, and afterwards taken by the Turks or Turks in 1517. After daw noon mga kapatid in 1517, ang Tyre ay lumubog na, nawala na sa eksena, naging mga bato na lang. A place to spread nets upon bilara na lang ng mga lambat. At ito ay propesya ni Propeta Ezekiel in Ezekiel 26 verse 14. Basahin natin yan mga kapatid. Ito ay Bible study so we have to read. I will make you like the top of a rock. You shall be a place for spreading nets. You shall never be rebuilt. For I, the Lord, have spoken, says the Lord God. Ezekiel 26 verse 14 was referring to tire na naging bilaran na lamang ng mga lambat. So, itinuturo yan mga kapatid na ang buhay ay tama ang sabi ni Erap, weather-weather lang. Weather-weather. Sister Edith. Mm. Uh, gulong ng palad yan eh. Kapalaran. Pag nasa taas, pag maganda ang buhay, pag maganda ang panahon, Enjoy. Mag-enjoy habang buhay. Amen? At pagkalungkutan, magbalungkot. Wala, hindi mo kailangan maging masaya. Hindi yung nasa patay ka, tawa ka ng tawa. Amen ba? Nasa araw naman ng kasalan, iyak ng iyak. Baliktad lagi, laging salungat. Birthday party, disco party, nakamumukmuka doon. May panapanahon. At kung anuman ang panahon ng ating buhay, doon tayo. Amen? Kagaya na itong na napakaganda. But all throughout the biblical history, makikita natin na mismong Diyos na ang nagpabagsak. Mismong Diyos din ang nagpabangon muli. Pero in prophet is in Ezekiel 26 verse 14, hinding-hindi na muli isang makakabangon. So makikita natin yung kasaysayan ng lugar ng tire at yan ay maging aral sa atin mga kapatid na dumating man tayo sa pagbagsak ng buhay, alalahanin natin na may Diyos. Tumingin tayo sa taas na handang umalalay sa atin, handang tumulong sa atin, mga kapatid, handang ibigay muli sa atin, mga kapatid. Kaya, wag tayong, wag nating alalahanin yung pagbagsak na lang tayo. Ang alalahanin natin, mga kapatid, yung recovery. After, after na siya bumagsak, muli siyang ibinalik ng Panginoon. At ganoon tayo, mga kapatid, dumadaan naman tayo sa mga pagsubok, lumadan man tayo ng mga paghihirap, bibigyan tayo ng panahon ng Panginoon na makarecover muli. Amen? Palakpakan natin ang Lord and God bless you. Back to you, Sister Sincha and Pastor Jane.